Kamusta kayo mga bata? Ako nga pala si Teacher Che Carlos, ang inyong guro sa asignaturang mape. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin? Ilabas na ang inyong lapis at papel para may magamit kayo mamaya. Ang aralin natin ngayong araw na ito ay tungkol sa health. Ito ay napapaloob sa unang markahan. Nasa pangalawang module na tayo, mga bata. At sa module na ito, matatalakay ang mahalagang nutrisyon sa mga pagkain at pagbabalanse sa mga ito. Para saan ba ang module na ito? Ang module na ito ay binuo at isinulat upang makatulong sa mga mag-aaral sa ikalawang baitang sa asignaturang pangkalusugan. Ang saklaw ng module na ito ay ang maunawaan ang kahalagahan ng pangkalusugang pisikal sa bawat individual. Ang wikang ginamit ay naaayon sa iba't ibang antas ng bokabularyo ng mga mag-aaral. Ang module na ito ay naglalaman ng mga aralin tungkol sa mga importanteng nutrisyon na naibibigay ng bawat uri ng pagkain sa ating katawan at ang mga pagkain na dapat nating kainin sa bawat kainan. Mga nutrisyon na naidudulot ng mga pagkain sa ating katawan. Tamang pagpapasya sa tamang pagkain ng masusustansya para mapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Bago natin simula ng aralin natin ngayong araw mga bata, subukin natin ang inyong galing. Lagyan ng check ang mga sumusunod na pagkain na nakabubuti sa iyo. Narito ang mga larawan. Mansanas, French fries Chicken Sodas Gatas Candies At pechay Alin sa mga sumusunod na pagkain ang nakabubuti sa inyo? Mansanas Tama Manok Gatas Pechay. Magaling mga bata! Tayo naman ay magbalik-aral. Natalakay na natin ito nung nakaraang aralin. Iguhit ang masayang mukha kung wastong pagkain ang isinasaad sa pangusap at malungkot na mukha kung hindi wasto. Number 1. Si nanay ay nagluto ng lugaw kaninang umaga. Ito ba ay masayang mukha o malungkot na mukha? Masayang mukha. Tama. Number two. Si Arin ay nagluto ng hotdog. Masayang mukha o malungkot na mukha? Malungkot na mukha. Tama. Number three. Si ate naman ay bumili ng soda para sa merienda. Malungkot o masaya? Malungkot na mukha. Magaling. Number four. Si tatay ay namalengke ng mga prutas para sa panghimagas. Masaya o malungkot? Tama, masayang mukha. At ang panghuli, namitas ako ng dahon ng malunggay para sa lulutuin ni nanay na tinola para sa hapunan tubay ay masaya o malungkot na mukha Tama mga bata, masayang mukha. Mahusay. Magtungo naman tayo sa ating aralin. Ang pagkain ay pinagmumulan ng enerhiya at sustansya ng ating katawan. Ito ang nagiging pundasyon para sa malusog at malakas na pangangatawan ang hindi pagkain ng wasto ay maaaring magdulot ng pagkahina ng immune system at madaling kapitan ng mga sakit. Tulad ng naranasan natin ngayon, hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo, ang tinatawag na COVID-19. Bawat individual ay nangangailangan ng sapat na halaga ng bawat pagkain upang matagalan ang pang-araw-araw na gawain. Ang pagkakaroon ng balanseng pagkain ay nagmumula sa wastong pagpili ng mga pagkain mayaman sa mahalagang sustansya tulad ng mga sumusunod. Ang Carbohydrates Ano ang Carbohydrates? ang mga carbohydrates ang pangunahing pinagmumulan ng enerhiya para sa katawan. Pinapataas ng carbohydrates ang sugar sa dugo. Maraming tao ang nag-aakala na ang carbohydrates ay mula lamang sa pasta o tinapay. Ngunit ang carbohydrates ay karaniwang matatagpuan sa maraming uri ng pagkain. Halimbawa ng mga pagkain mayaman sa carbohydrates, ay ang kanin at mga kakanin tulad ng suman, biko, palitaw, at mahablangka. Mais, tinapay, cake, pansit, at maging mga lamang daugat tulad ng gabi, kamote, ube, at kamoting kahoy. Sunod naman ang protina. Ano ang protina? Ang protina ay nakakatulong na patibayin at kumpunihin ang mga kalamnan at iba pang tissue. Ang protina ay wala o may kaunting epekto lamang sa sugar sa dugo. Gayunman, ang mga pagkaing naglalaman ng protina ay karaniwang naglalaman din ng saturated fats. Sa pagpili ng mga pagmumulan ng protina na mababa sa taba, makukuha ang mga benepisyo ng protina nang wala ang ekstrang taba. Narito naman ang mga pagkaing mayaman sa protina. Isda at iba pang lamang dagat tulad ng bilis, hipon, pusit, at alimas. Mayaman din sa protina ang mga beans tulad ng munggo, taho, at tokwa. Gayon din ang mga karne. Tulad ng karne ng baboy, karne ng manok, o karne ng baka. Mayaman din sa protina ang mga laman-loob. Tulad ng laman-loob ng baboy at manok. Itlog, bituka ng baboy, Mayaman din sa protein ang mga buto tulad ng buto ng kasoy, mani, at pili. Sunod naman ang bitamina. Ang mga bitamina ay mga sustansyang kailangan para sa kalusugan ng katawan. Kapag wala o kulang sa bitamina ang pagkaing pumapasok sa katawan, nagkakaroon ng pangihina sa resistensya na patungo sa karamdaman ng katawan. Halimbawa nito ang mga gulay at prutas. Sunod naman ang fiber. Ang fiber ay matatagpuan sa mga pagkain tulad ng kulay, prutas at whole grains. Hindi katulad ng ibang carbs, ang fiber ay hindi natutunaw at nasisipsip ng katawan kaya ito ay hindi nakakapagpataas ng sugar sa dugo. Sa katunayan, ang fiber ay nakatutulong na pigilan ang, ang sugar sa dugo mula sa pagtaas ng mabilis. Nakakatulong din ito na panatagihin sa malusog na level ang kolesterol sa dugo. Sunod naman ay ang taba o fats. Ang taba ang pinagmumula ng enerhiya na nakaimbak at ginagamit lamang kung kinakailangan. Hindi pinapataas ng taba ang sugar sa dugo. Gayunman, maaari nitong pataasin ang kolesterol. Pinapataas ang panganib sa pagkakaroon ng sakit sa puso. Ang taba ay mataas din sa kaloriya na nagdudulot ng pagdagdag sa timbang. Hindi pare-pareho ang lahat ng uri ng taba Natutunan niya ng mga bata ang iba't ibang uri ng pagkain. Ngayon naman, kilalanin ang iba't ibang uri ng pagkain. Ito ay mga pagkain na nagpapalusog sa ating katawan. Tinapay, ang prutas, mga lamang tagat, at kanin. Sabihin nyo nga mga bata kung anong, kung anong uri ng pagkain ang mga ito. Alamin natin ang sagot. Ang tinapay ay isang uri ng carbohydrates. Ang mga karne ay uri ng protina. Ang mga prutas ay bitamina. Ang mga lamang-dagat ay protina. At ang kanin ay carbohydrates. Magaling mga bata. Ngayon naman mga bata, tayo ay magkakaroon ng pagsasanay. Ikahon ang masusustansyang pagkain at bilugan ang hindi. Mani, itlog, orange, broccoli, ice cream, manok, soda, saging, pizza, potato chips, at candy kahon ang masustansyang pagkain at bilugan ang hindi. Ngayon mga bata, alamin natin kung tama ang inyong mga sagot. Magaling mga bata, tama ang inyong mga sagot. Ay naman, kulay ng bilog depende sa kulay ng grupo na kinabibilangan nito. Pula kung ito ay prutas. Orange kung ito ay greens, vegetables. Green. Purple kung ito ay protina or proteins yellow kung ito ay dairy Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga sagot Magaling Tama ang inyong mga sagot Ngayon naman, suriin ang mga larawan. Isulat sa ibaba ang pangalan ng pagkain na mayaman sa protina. Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Ang mga mayayaman sa protina ay manok, itlog, gatas, isda, at mani. Mahusay! Ngayon naman, isagawa natin. Sa lungguhitan ang mga pagkaing pampalusog ng katawan. Number 1, baso ng tubig o lata ng soda. Number 2, repolyo o hotdog. Number 3, cake o pinya. Number 4, sopas o tasa ng kape. At number 5, pizza o strawberry. Alamin natin ang mga tamang sagot. Ang mga pagkain pampalusog ay baso ng tubig, repolyo, pinya, sopas at strawberry. Magaling mga bata, tama ang inyong mga kasagutan. Gamit ang inyong lapis at papel, magbigay ng limang halimbawa ng mga pagkain na mayaman sa carbohydrates. Ngayon naman, sumulat ng limang halimbawa ng pagkain na mayaman sa bitamina at mineral. Susunod na gawain, gumuhit ng limang pagkain na nagbibigay ng wastong nutrisyon. Isulat ang pangalan ng mga ito. Naiguhit nyo na ba mga bata? Magaling! Tandaan natin mga bata, ang maayos na kalusugan ng tao ay nababatay sa wastong pagkain o nutrisyon. Ang wastong nutrisyon ay ang pagkain ng tamang uri ng mga pagkain at sapat na dami ng kailangan ng katawan. Tandaan din natin na nangangailangan ang katawan ng balanseng pagkain upang manatiling malusog. Ngayon naman mga bata, kumuha ng lapis at papel. Suriin ang mga larawan. Isulat ang C kung nagbibigay ng carbohydrates, P kung protina, at B kung vitamina. Number 1 Number 2 Number 3 Number 4 At number 5 Alamin natin ang tamang sagot. Magaling! Mahusay ang ginawa niyong pag-aaral. At dahil dyan, meron tayong karagdagang gawain. Pumili ng limang masusustansyang pagkain na gusto mong kainin sa tanghalian. Lagyan ng guhit papunta sa baunan. Alamin natin ang mga sagot. Mahusay mga bata, napili nyo ang mga masusustansyang pagkain. Paalam mga bata, hanggang sa susunod na pag-aaral!